Hello, techies! Welcome back to my channel. Kung bago ka lang sa channel ko, click mo naman yung subscribe button at notification bell and select all para ma-update ka sa mga latest uploads ko. So, for today's video, tuturuan ko kayo guys how to create a head popping out of a frame using our photo or images. So, sa mga bago pa lang sa channel ko, meron po akong ginawang Canva tutorial series. So, ipopost ko po yung link sa description box para pwede nyo pong panoorin after this tutorial and ma-update din po kayo sa mga latest techniques at kung paano nyo mapapamiliarize yung sarili nyo on how to use Canva. So, techies, let's start. I will add another page and then from the left side, so pwede po natin tayong kumuha ng photo from photos or dito sa mga free stock sa Pixels and Pixabay. So, naka-ready na po ako today kaya naka-save na siya dito sa likes yung aking gagamiting photo. So, halimbawa, ito yung aking model photo. And then, so, kukuha ako ng frame. So, from elements, click on elements, and dun tayo sa frame section. So, I will use the round frame. So, this one. Okay. And then, itong photo na to, ikakopy ko lang siya. Ctrl C and then V para paste. So, lagay ko lang siya dito sa second page. And then, itong original, drag lang po natin siya in front of the frame. So, ayan siya guys. So, kailangan natin ng pop out effect, di po ba? So, para ma-enlarge natin yung picture niya, so double click from the image and then adjust natin yung size niya para makalabas siya dun sa frame. Okay. And then, kunin ko na yung aking binaba kanina. So, para hindi magalaw to guys, ang ginagawa ko is, nilalak ko siya para hindi pumatong yung nasa harap na image. Or, you can select the control key sa inyong laptop or desktop and then pwede nyo na siyang galaw-galawin nang hindi papatong dun sa original image. So, mas madali sa akin kasi nang nakalock siya. And then, click natin tong duplicate image and alisan natin siya ng background. So, dun sa mga bago lang sa channel ko, tulad po ng nasabi ko kanina, ipopost ko po sa description box yung link para dito sa Canva tutorial series at isa na dito yung how to remove background from a photo. So, punta tayo sa effects and then remove background remover. Ito guys, click lang natin yan.
Okay, matagal lang siya. Okay. And then after that, adjust ko lang yung kanyang transparency para madali kong makita, matrace yung kanyang paglalagyan. So, kailangan yung details, titignan natin guys. So, dapat pantay siya dun sa original photo. Okay na ba siya? So, titignan nyo guys yung details ng picture. Kailangan, ano sila, hindi siya dapat lumagpas. So, dapat pantay na pantay. Okay, I think I got right. Okay. And then, balik ko na yung transparency niya. So, ayun. So, mukhang nag-jive na sila. So, kung makikita natin, hindi siya, sumobra siya dito sa baba. So, kailangan natin siyang iangat para yung frame lang ang makita. So, okay. So, ayun na siya guys. Lumabas na siya dun sa frame. And then, magbibigay pa ako ng isa pang example. Ibang style ng frame naman yung ating gagawin. So, I will add new page. And then, I will choose from the elements another style ng frame. Let's pick this one. Or rather this one. Here. Okay, then choose ulit ako ng photo dito sa aking nasave. I will try this one. Okay. So, nakita nyo guys. Wait lang. Duplicate ko muna siya. And then, I will drag sa frame yung kaninang photo.
And wait. Double click lang din natin ulit siya guys para ma-adjust natin. Ayan. Okay, and then I will put this one. Okay, kailangan ko muna siyang i-lock para hindi sila mag-combine. And then, tanggalin natin yung background. So, from effects and background remover. Medyo matagal lang siya guys. Okay. And, lakihan ko lang konti. Yan. And then, para malaki. Okay. And, litan ko lang kasi yung space niya. Then, slider here for the transparency. So, para makita ko yung nasa unahan. So, guide muna natin siya. Then, let's project. Okay, I think it's already at the center. And not yet. So, zoom in lang natin siya guys para makita natin yung details. Okay. I think I nailed it. Oops. Wait. Balik ko na yung kanyang transparency. And then, so ito, i-adjust natin para hindi siya awkward tignan nung nasa labas. See guys, that's it. So, another style kung paano natin magawang lumabas ng frame yung image. So, this is the two ways and pwede nyo ding itry using different frame. So, from our example here, yan. So, yan guys, another tricks na naman ang ating natutunan for today. So, if you find this video helpful, please consider subscribing. And kung may mga tanong po kayo regarding sa Canva or anything, just comment on the comment section at sasagutin ko po kayo isa-isa. So, sa mga may kakilala dyan na sa tingin nyo ay interesado din sa ating tinuturo, pakishare nyo na din sa kanila para makatulong naman tayo. So, thank you for watching and see you on my next video. God bless everyone!